Ang PPO kinundina ang pamamaslang sa isang babae na iniwan sa irigasyon sa bayan ng Bugalyon. Person of interest sa krimen tinututukan. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Kinundina ng Pangasinan Police Provincial Office ang pamamaslang sa isang 20 anyos na babae na iniwan sa isang irigasyon sa Barangay San Francisco, Bugalyon, Pangasinan. Sa opisyal na pahayag ng tanggapan, tiniyak ni Provincial Director Police Colonel Rolfer Capukyan ang malalimang investigasyon upang matukoy na ang suspect sa insidente. Samantala sa panayam ng IFM News Dagupan sa Bugalyon Police Station, mayroon ng person of interest sa karumaldumal na krimen. Meron na po tayong tinutumbok na person of interest na kung saan pinapalo-up na po ito, pinapaigting natin ng mga investigasyon natin para matukoy natin yung pagkakakilanlan ng suspect. Inaasahan na sa mga susunod na investigasyon ay matutukoy na ang pagkakakilanlan ng suspect. Ayon naman sa kapitan ng barangay kung saan natagpuan ang katawan ng biktima, bihira umano na may dumadaan dahil sa kakulangan ng pailaw sa lugar. Wala rin umanong napansin ng mga saksi na magsasaka na kahina-hinalang individual ng matagpuan ng katawan ng biktima bandang alas 9 ng gabi ng April 25. Sa ngayon, nakumpirma na ng pamilya ang katawan ng biktima at napag-alaman na residente rin ito ng Bugalyon. Hinikayat ng otoridad ang kooperasyon ng publiko sa may impormasyon sa krimen upang tuluyan ng matuldukan ang kaso. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.